So yung guys, yung kami ngunyan digdi sa dagat kang malilipot at mahiling kita taunason. Ayun, mabalo man kita magkot-kot kang taga-tihon. Ay, makot-kot kita kang sa mga arog kaining shell. Sa mga arog kaining shell, makot-kot kita digdi. May sabaw-sabawan lamang. Baluong ko daw kung makakuha kami kaining shell na arog kaini. Digdi sa baybayong kang malilipot. Ayan. Igkukot-kot lang ini digdi. Kukurukot-kot. Ayan. Mabalo kita digdi maga kay-kay. Ayan. O yan mga kinay-kayan digdi o. Tigkukot-kot lang talaga pala. Ayan. Sige na natin. So ayun guys, ito na nga nagkot-kot na nga ang aking misis ng Tagate. Ayan. Kot-kot pa more. Ayan, ang daming nagkukot-kot dyan at habang nilalapitan nga namin ay talagang lumalayo, ayaw sa camera ng mga ito. Kaya eto nga, trinay ni Mrs. magkot-kot. Ayan, kot-kot pa more. Ayan, syempre hinahalo kayong buhangin para dyan sa paghahanap ng shell. Ayan, ang daming naghahanap kasi dito ng shell kaya nainganyo rin kami. Ayan, subukan ko nga para mayroong mapagsabaw-sabawan. Ayun, may nakuha na nga yung misis kong isa na maliit lang na shell siya. At ayan na nga, panay ang ng buhangin ng aking misis dyan. Ayan, tira yun. Nakakuha ng maliit na kaso maliit nga yun. At ang hirap pa naman yun na sabawan. Ayan, kaya naghahanap kami ng sabawan at ako naman yung nag-try niyan. Trinay ko naman kung gaano kahirap. Ang hirap din pala, ang hirap din maghanap ng mga shell. Kaya kung bibili tayo ng mga shell sa mga titinda ng mga shell, bili natin ng tama kasi napakahirap din talaga maghalukay. Ayan, napakahirap maghalukay at kung nakikita nyo, sa dami ng aming hinahalukayan, palipat-lipat kami, talagang napakahirap humanap. Yan, at nakikita pa namin mga maliliit. Ayan, mga maliliit pa yung aming nakukuha dyan. Hindi tulad ng kanila kasi yung ginagamit nila dyan ay kutsara. Kaya medyo malalim-lalim yung hinahalukay at malaki-laki rin yung nakukuha nila. Kaya nag-try kami at talagang nilalapitan nga namin yung iba ay talagang umaalis. Ayan, natatawa na lang kami dyan kasi talagang habang nilalapitan namin yung mga naguhukay ay lumalayo sa amin. Akala mo ba'y may sakit kami? Kaya ayan, halukay pa more. Hinalukay namin ang hinalukay ng buong karagatan. Nako, napakadami na namin hinalukay at pagod na ako dyan. Ng buhangin. Ayan yung kakahalukay ng buhangin. Ako po, dapat pala nagdala ako ng pala para malaki-laki at marami-rami yung aming makukuha. So ayun nga, talagang nakakapagod na kung saan-saan na kami nakarating dyan para halukayin yung buhangin na yan. At ayun nga, kahit papaano, may nakuha rin ako na iilang piraso. Ayan, iilang piraso lang yung aming nakuha dyan. At nakakatuwa lang at talagang ang paghalukay ng buhangin para makakuha ka lang ng shell ay talagang napakahirap. Kaya sa mga bumibili dyan ng shell sa mga pamilihan ay wag nyo nang tawaran. Ako talaga naman, nakakapagod yung maghalukay ka, tapos pagdating sa palengke ang mura ng bibilihin sa iyo. Ayan, sa dami naming hinalukayan, kala nyo ba kung ilan lang nakuha ko? Ayan pa lang, iilang piraso pa lang yan at ang liliit pa, hindi tulad nila na talagang napakalaki at marami yung kanilang nakukuha kaysa naman sa akin kasi ang gamit ko lang dyan patpat ng kahoy. Nainggan nyo lang ako maghalukay din kasi ang daming naghahalukay at habang nilalapitan namin yung mga naghahalukay talagang lumalayo sa amin. Akala mo ba mayroon kaming sakit talaga? Kaya natatawa na lang ako dito. Ayun, halukay pa more, kaya hanggang dyan wala talaga kaming nakukuha. Ayan lang at iilan lang. Nako, ang hirap sa bawan nito ng kakaunti. Naku, hindi maglalasa sa sa bibig. Pag kinain mo, nako po, kokonti. Mabuti pa kako nito, bumili lang ako sa palengke ay ang dami pa. Kaya sabi ko nga, nako, napakarami nito pala dyan sa palengke. Kaya sabi ko nga, tigilan na natin to. Ayan, bili na lang tayo sa palengke kasi mas marami, masasabawan na natin.